nakinyunong ni amin isekta di poblasyon. So nga ibinay ko yan hingay ng opisyal ni Agit Tawangan. Pangimemorize kayon amin ni kanta ni sekta kaya nung mag-ground ate higam ni kaman MMC higam ni mga Lydia. Ate pa nagsishare iya kaya amin ng opisyal ka kaya di memorize mo kansyon ni Jehovah balik amin ita kanya kayo ng opisyal ka i-share mo kanya sa himanong doon na nakamagpunay namin yun kaya mga lumagawa ni saksakin ko kanto hindi ako doon na yun no leader kat ili uyurong ni amin tungoy sekta na istorya kale di mga nagdapan-dapan de last 2 minutes istoryahan ko ilang din tino ka istoryan tino kaya piyang kumay agad kaya ihigit gitinet imali hakin ni sekta wade landing di ahin di pupo wade landing di tukukan di abagba wade landing di danggo at istorya tayo pa niya te posto de plupon iya ayan ete wade landing di tinet nem yo higayin agit nilang Adam andi pa sa iros met di ahin andi pa sa iros di danggo nutagang galangak alaygon anin hagdan idan puraw ni duplano iilin pinok adalin tayo kanya di lang di nga ma'am time paper hiina pihintay ko niluto ng ating niluto ang diyain ang kitawat niya idinaklet talang din i-steiger mang magang kaduplano higay na uncle kung nangga ito'y nakasipsip ko diya idinaklet talang din di man at anmi poblasyon in ali na kaduplano ne red wala kihangkal baksil sigurado tigang naluwang tiya istoryato ko man idin apada hota mang kaduplano in lugar-lugar na nabaybay ang nilulong tayo man idinaklet to cut the story short in hakat na limuan ni Pastor Hornig number 36 Taluplano depada akong taliit kapat nilulang na ay kung tahaat tayo mutara ngayon palang labahin manet o tapilan din idinaklet ni Pastor Hornig hilondong word ang tayo yahigan na agad nilugiran at iya kumalang ay pati iya at kung ali kumalata pa nakaawat tayo bigatan na natin alay na kaya istorya hindi na kamang pebre inda ko niya waday issue ngayon ni ang tayo ang nakalangoyan ni Sulbaren at barbarang diya at mantinagakso hindi na i-implementar na Lutheran Church ilang din inag-austuat ni Himanopol iso nga ipututanda ni gitara hindi dihapen inalimon itaga-Belgium nga Father Eugene para kayong kingak itabuyan at agsimet iman ihapat Lutheran ang tayo kadipikturin tayo hakakaya kumain alam na hindi puraw kita sakta kutapihan ko na ilan hindi pa kumaan ang hindi pa ni Agim buhay pasuportari amen yung kanay mo lang tayo kaditang puraw nakapagayang ilan do hakay kumain alam ng sekta yayang agpesiper dyan kung nakakapitang ko nalihigap kong subarin niya niya lang dakalay Pilipino pastor dakalay Pilipino kumanen Adi, siya kumalay kung alalay pa nakaawat. Yan. May nakasok-kisok. Dahil lahat magsulpar. Then yun, ang dinuntan ito sa iros na go ang paputi ang kailan nito ito mo kisok. Ang kalayon din nakahagdan. Kaya kailan man analyze ni Agit ni Adal na kalamuyan. Ano ta sekta ipapray tayo? Ito ko nga kaspraydan ni Tilagdo ko din. Kung di Tilagdo akong papupa, kanuan ang mga pinita kay Aylin Amen. Ay, Amen, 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 siya. Amen, kumain. Amen, may tagyohan namin niya kadaydaw. Special man, nakakamakitamtam ko. Tuwag ka na in-memorize na nung mga pansindi sa item so ako din manong duty wadi iya sang-sangtim mo din ako in-memorize na ang tabi ni sekta tawag na
sama Enbanatan at nasara. Amin Tiso. Ni Jesus tigatano adapeng ka, adapeng ka, adapeng ka. Ni Jesus tigatano adapeng ka, anyaman na kapasama. Isip ninong tayo no agaw, katay di nasalita. Kami mapapengkan, datay di nakakudaya. Amin Tiso na lang Tiso. Ni Jesus di katano adapeng ka, adapeng ka, adapeng ka. Ni Jesus di katano adapeng ka, anyaman na mapasama. Iba't yung masito. Amin ida ka nagbago kang kanso kayo. Ni Jesus ni Katano Adapega, Amin ida bago. Ika Adapega, ni Jesus ni Katano Adapega, anyaman na mapasama. Oh Jesus Diyos anadong mo. O Jesus Diyos anadong mo, sipati kalaki ako. Kay amin ida hutawari sa saktinto. Kang kanso ida. Ni Jesus di Katano Adapega, Adapega, Ano sa kayo? Adapega, ni Jesus di Katano Adapega, anyaman na mapasama. Amin ida hutawari to kalipit na Wali may dito, wala di ako yun ko. ni Jesus di Katano Adapega, Adapega, Adapega. Ayun anay tulad sa Ang mga tiso, yakong kung ano yung ida yakan sukan na isura.